sagana na gulungan ng bulldozer. Nakaligtas kaya ang lalaki sa insidente? Ang update po sa balitang yan, aming idedetalye maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. Armed Forces of the Philippines iginiit na may nilabag na kasunduan ang China. Department of the Interior and Local Government ipinag-utos ang deployment ng mga tanod sa mga paaralan sa buong bansa. US President Donald Trump mas pinalawig pa ang tariff deadline nito sa China. European Union magsasagawa ng emergency meeting bago ang nalalapit na Alaska Summit. At Gilas Pilipinas pasok sa FIBA Asia Cup 2025 quarterfinals. Mismo po ang Beijing ang lumabag sa napagkasundoang deal sa pagitan ng Pilipinas at ng China matapos ang naging standoff noong 2012 sa Bajo de Masinloc. Ayon po yan sa Armed Forces of the Philippine Chief General Romeo Browner Jr. Giit ni Browner, kapwa sumang-ayon ng Pilipinas at China na alisin ang kanilang naval forces sa Bajo de Masinloc. Diba nagkaroon po ng standoff noong 2012 kung maalala ninyo. At ang usapan is that aalis ang parehong Navy, Philippine Navy at ang Chinese Navy. Tayo umalis tayo. Sumunod tayo sa usapan. No? Hindi sila sumunod. So it's really a violation of the agreement that we had in 2012. Noong April 2012, nagkaroon ng pagtatalo ang Manila at Beijing dahil sa panghihimasok ng barko ng China habang inaaresto ng mga otoridad ng Pilipinas sa mga Chinese na mangingisda na sangkot sa illegal poaching sa Bajo de Masinloc. Mula noon ay pinalakas na ng China ang presensya nito sa naturang maritime domain ng Pilipinas at dito na rin nila ginawa ang mga panghaharang sa mga papasok na Pilipinong mangingisda sa lugar. Sa kabila nito, muling inulit ni Browner ang pinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na panatilihin ang mataas na moral sa kabila ng agresibong taktika ng China sa West Philippine Sea. Tayo, we keep the moral high ground. Yan po ang utos ng ating Pangulo. We keep the moral high ground and we do not do aggressive tactics. No? So hinahayaan natin yung China, pwede tayong magprotesta, pero sa ngayon nandun na yung Navy nila. No? Ibang usapan na yun. Sa kaugnay pong balita, kinumpirma naman ng Armed Forces of the Philippines o AFP na naghahanda na sila sa posibleng paglala ng tensyon sa Taiwan. Ayon kay AFP Chief General Romeo Browner Jr., isa sa kanilang pinaghahandaan ay ang pagsasagawa ng paglikas ng humigit kumulang 150,000 na mga Pilipinong nasa Taiwan. Bilang tugon dito ay magsasagawa ang AFP ng non-combatant evacuation operations para masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayang Pilipino na nasa naturang isla. Inaasahan na mga magkakaroon ng conference ang AFP kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para pag-usapan ang mga hakbang na maaari nilang gawin kontra sa mga agresibong aksyon ng China. Kami po ay magkakaroon ng conference sa aming hanay sa Armed Forces of the Philippines together with the Philippine Coast Guard at syempre hingi rin po tayo ng guidance sa ating Pangulo. Nag-deploy ang Department of the Interior and Local Government o DILG ng mga barangay tanod sa mga paaralan kasunod ng naging pamamaril sa Santa Rosa Integrated School sa Nueva Ecija.
Sa Memorandum Circular 2025-72, inaatasan ang mga barangay na makipag-ugnayan sa mga pampublikong paaralan upang magtalaga ng tanod na tutulong sa pagmamando ng trapiko tuwing pasukan at uwian. Inaatasan din sila na tumulong na magpatrolya sa paligid ng paaralan at panatilihin ang seguridad sa lugar. Hinimok din ng mga mayor o mayors na suportahan ang naturang hakbang sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga kinakailangang kagamitan at tulong sa mga barangay. Layo nito na palakasin pang seguridad sa loob ng mga paaralan sa buong bansa. Tinanunsyo naman po na Meralco na kanilang tataasan ang kanilang singil sa bill ng kuryente sa buwan ng Agosto. Ayon sa Meralco, magpapatupad sila ng dagdag na 63 centavos kada kilowatt hour sa singil sa kuryente. Ibig pong sabihin niyan, magkakaroon ng dagdag na 125 pesos sa kanilang bill ang mga tirahang kumukonsumo ng 200 kilowatts per hour. Paliwanag na Meralco, ang dagdag singil ay epekto na mataas na charges ng independent power producers and wholesale electricity spot market. Naglabas na ang Department of Labor and Employment o DOLE ng mga pamantayan para sa tamang pagpapasahod ng mga employer sa mga pribadong kumpanya sa kanilang mga empleyado sa mga holidays ngayong Agosto. Sa Labor Advisory Number 11 ng DOLE, entitled ang mga empleyadong papasok sa August 21 ang dagdag na 30% ng kanilang sahod. Samantala, double pay o 200% naman ng daily pay o arawang sahod ang matatanggap ng mga empleyadong papasok sa August 25. Batay sa Presidential Proclamation Number 727, idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang August 21 bilang special non-working holiday at August 25 bilang regular holiday. At sinabi po naman na kanyang na hindi tututulan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga panawagang amendahan ng saligang batas sa pamamagitan ng isang Constitutional Convention o CONCON. Ito ay matapos ihayag ni Deputy Speaker Antipolo Representative Ronaldo Puno na isusulong nito sa Kamara ang panukalang CONCON para linawin ang umano'y nakakalitong probisyon sa Konstitusyon. Inihalimbawa ni Puno ang salitang forthwith na nasa Article 11, Sections 3 and 4 na tumatalakay sa impeachment. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, pabor si Marcos sa CONCON bastaan niya makatutulong ito at maisasara nito ang loopholes sa mga probisyon ng saligang batas. Actually po, sa mga ganyan ay malalaman din naman po natin kung ano po ang isinaad noon ng mga framers of the Constitution, noong 1987 Constitution. May mga pagkakataon lamang po siguro, kahit maliwanag ang ibang mga definition or mga terms, ay minsan napapalabo para merong mapaboran. At sa ngayon po ay hindi pa po masasabi ng palasyo at ng Pangulo kung ano magiging reaksyon dahil hindi pa naman po nakikita ang detalye na gagawin patungkol po dito. So kung ito naman po ay ikagaganda at ikaliliwanag para hindi na mabutasan ang anumang mga provision dito sa Constitution, hindi naman po ito tututulan ng Pangulo. Napanatili pa ni Bagyong GORIO ang kanyang lakas sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR ayon sa Pag-asa. Sa 5 p.m. bulletin ng State Weather Bureau, huling namataan ang bagyo sa layong 440 km silangan ng Itbay at Batanes. Kumikilos ito sa bilis na 25 km per hour sa direksyong Pakanluran, Hilagang, Kanluran. Meron itong maximum sustained winds na 120 km per hour at gustiness na aabot sa 150 km per hour. Sa ngayon, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes. Inaasahan naman ng Pag-asa na magla-landfall si Bagyong GORIO sa Taiwan bukas ng hapon at lalabas naman ito ng PAR sa Huwebes ng madaling araw. Susunod, US President Donald Trump mas pinalawig pang tariff deadline nito sa China. European Union magsasagawa ng emergency meeting bago ang nalalapit na Alaska Summit. At protesta sa DC matapos kontrolin ni Trump ang Washington Police. Mga balita pong yan at iba pa sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
when it's done together. Hey, netizens! Get ready to run and win at the NAG-25 Family Fun Run 2025. Happening this August 23 at the Philippine Arena Complex. Compete in the 5-kilometer or 10-kilometer race and get a chance to win cash prizes. 10-kilometer top finishers, male and female. Third, 2,000 pesos. Second, 3,000 pesos. First, 5,000 pesos. 5-kilometer top finishers, male and female. Third, 1,000 pesos. Second, 2,000 pesos. First, 3,000 pesos. Don't miss your chance to race and take home the prize. Scan the QR code to register now. Sa buwan ng Agosto, sabay-sabay nating ipagdiwang ang buwan ng wika. Halina't magsama-sama ang buong pamilya sa isang espesyal na palabas na may halong kwento, awit at kulturang Pilipino. Alamin ang yaman ng ating sariling wika, damhin ang halaga ng pagkakaisa at pagmamalasakit, at ipagdiwang ang pagiging isang Pilipino. Dahil wika mo, ipagmalaki mo. Yan ang ating aabangan dito lang sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado't Linggo alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa NET25. Sa NET25. Makaiwas sa triple-digit tariffs, karagdagang 3 buwang palugit ang ibinigay ni US President Donald Trump sa China. Narito ang karagdagang mga detalye mula kay Ashley Sakmar. Tila nakahinga ng maluwag ang retailers matapos ang anunsyong karagdagang 70 araw na palugit. Ito ay sa gitna ng paghahanda sa kritikal at nalalapit na holiday season sa pagtatapos ng taon. Kung wala ang palugit, matatapos na sana ang truce ngayong Martes. Ang extension na ito hanggang Nobyembre ay nangangahulugang magkakaroon ng panahon mag-angkat ng maramihang supply ng electronics, damit at mga laruan sa mas mabalang taripa. Pipigilan nito na patawan ng hanggang 145% na taripa ang mga produkto ng China. Ito ay habang nakatakda ring magpataw naman pa ang China ng hanggang 125% na taripa sa mga produkto ng US. Sakaling natuloy ang mga taripang ito, sinasabing maaaring magkaroon ng trade embargo sa pagitan ng dalawang bansa. Noong isang linggo, sinabi ni Trump na malapit nang magkaroon ng trade agreement ang Washington at Beijing. Anya, makikipagkita ito kay Chinese President Xi Jinping bago matapos ang taon sakaling makahanap na ng deal. Noong linggo, itinulak ni Trump ang paragdagang concession at hinimok ang China na dagdagan ng 4 na beses ang pagbili nito ng soybeans. Hinikayat din ni Trump ang China na tigilan na ang pagbili ng Russian oil at nagbantang magpapataw ito ng karagdagang taripa sa bansa. Ashley Sakmar para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagtala naman na mataas sa record in China pagdating sa kalakalan dahil sa banta ng tariffs ni US President Donald Trump. Pumalo sa $688 billion na record high trade surplus mula bungad ng taon, ayon po yan sa datos mula sa customs. Tumaas naman sa 7.2% ang kanilang exports noong July, taliwas sa inaasahan ng mga ekonomista. Nabawasan naman ang direktang export ng China papuntang US na 21.7% noong July at negative 16% noong June. Ayon sa mga analista, patunay ito na umaasa lamang ang US sa imports ng China.
Anila, kahit pa bumaba ang exports ng China sa Estados Unidos, lumalakas naman ang exports nito sa mga bansang nakapaloob sa ASEAN at European Union. Dagdag pa nila, maaaring mag-backfire sa US ang pag-atang nila ng taripa sa mga bansa dahil hindi umano posibleng mapalitan ni Trump kaagad-agad ng sariling produksyon ang mga produktong dating ini-import. Asahan ang mas masiglang economic ties sa pagitan ng South Korea at Vietnam. Ito ang paniniwala ni South Korean President Lee Jae-myung at Vietnamese leader To Lam. Nagkasundo ang dalawang leader na buksan ang kanilang mga merkado at magtulungan na makamit ang bilateral trade na $150 billion pagsapit ng taong 2030. 또한 양국은 베트남에 진출해 있는 약 1만 개의 우리 기업들이 베트남의 경제 발전과 양국 간 상생 협력에 기여한다는 데 인식을 같이 하였으며 저는 베트남 내 우리 기업들의 안정적인 경제 활동을 위한 Hai bên nhất trí tiếp tục tạo thuận lợi cho thương mại, mở cửa thị trường cho hàng hóa của nhau, qua đó góp phần hoàn thành cái mục tiêu kim ngạch thương mại song phương đạt vào 150 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030. Bukod sa pagpapalakas ng economic partnership, inaasahan na tatalakayin din ni President Lee at Secretary To ang pamumuhunan sa kanilang bansa. Ikakasa naman ng European Union ang emergency meeting ilang araw bago ang pulong ni US President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin. Die Europäer wollen und dürfen nicht Zaungäste sein, wenn es um eine ganz wesentliche strategische Frage der Zukunft Europas geht. Und deswegen hoffen wir das. Wir arbeiten daran. Es ist eine wirklich intensive Arbeit, die da geleistet wird. Einige meiner Mitarbeiter haben den Urlaub abgebrochen, um dies auch hier zu ermöglichen. Ja, ich hoffe es. Ikinababahala kasi ng European foreign ministers na hindi maisasama sa pagpupulong sa Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Iginiit ng EU ang kahalagahan na pagsali ng Ukraine dahil sila ang may susi para tuluyang matapos ang kaguluhan na umabot na ng 4 na taon. Strona amerykańska zobowiązała się też, że będzie konsultować też przed spotkaniem na Alasce z partnerami europejskimi swoje stanowisko. Jak wiecie, w tym wspólnym oświadczeniu napisaliśmy, ja się pod tym też podpisałem, że z nadzieją i z uznaniem witamy czy obserwujemy starania prezydenta Trumpa i Stanów Zjednoczonych, żeby do zakończenia wojny doszło. Tak jak powiedziałem, dla nas kwestia integralności terytorialnej Ukrainy i suwerenności Ukrainy to jest kwestia nie tylko solidarności z sąsiadem, ale przede wszystkim kwestia naszego bezpieczeństwa i dlatego będę czekał, tak jak wszyscy Państwo, na efekty spotkania prezydentów Trumpa i Putina i mam i dużo obaw i dużo nadziei. Magaganap po ang pulong ni Trump at Putin sa araw ng Sabado sa Alaska. Magugunit ang una ng sinabi ni Trump na pagkatapos ng pagpupulong kay Putin ay kaagad natatawagan naman ito si Zelensky at ang mga leaders ng European Union ukol sa nasabing pag-uusap. Dagdag pa ni Trump na sa tingin niya ay kaya niyang makipagnegosasyon kay Putin para sa pagtatapos ng Russia-Ukraine war. Sa social media naman ay inihayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang kanyang pasasalamat sa lahat ng tumutulong sa kanya para wakasan na ang kanilang giyera sa Russia. At sinabi pa nitong hindi ito takot na makipagpulong kay Russian President Vladimir Putin. I'm going to go and see the parameters. Now, I may leave and say, good luck, and that'll be the end. I may say this is not going to be settled. I mean, there are those that believe that Putin wanted all of Ukraine. I happen to be one of them, by the way. I think if it weren't for me, he would not be even talking to anybody else right now. But I'm going to meet with him. We're going to see what the parameters are. I'm then going to call up President Zelensky and the European leaders. Right after the meeting, yeah. And I'm going to tell them what kind of a deal. I'm not going to make a deal. It's not up to me to make a deal. Well, we're going to have a meeting with Vladimir Putin, and at the end of that meeting, probably in the first 2 minutes, I'll know exactly whether or not a deal can be made. How will you know that?
because that's what I do. I make deals. I expect to have a meeting with Putin that I think it'll be good, but it might be bad. And I'm here for one reason, to get rid of a war that somebody else started. Should have never happened. And if I could end it, great. Complex war, a lot of bad blood, But Zelensky's been there for 3.5 years, so if you put him in a room, now I will say this, ultimately I'm going to put the two of them in a room. I'll be there or I won't be there, and I think it'll get solved. Various things, and I think it's going to... Hinihintay na lamang ni dating South Korean First Lady Kim Kyun-hee ang desisyon ng korte para sa mga kinaharap nitong graft allegations. Humarap sa korte ang dating First Lady ng South Korea na si Kim Kyun-hee matapos lumabas ang patong-patong na alegasyon laban sa kanya. Nilabag umano ni Kim ang batas matapos itong makita ang suot ang isang mamahaling alahas na hindi kabilang sa kanyang financial disclosure. Ito ay nakita noong dumalo si Kim sa 2022 NATO Summit kasama ang kanyang asawa na si Yoon Suk-yeol na dating Pangulo ng South Korea. Kabilang rin sa mga akusasyon laban kay Kim ay ang pagmamanipula umano nito ng mga stocks ng isang pribadong kumpanya, pangingialam sa People Power Party's candidate nomination process at pagtanggap ng luxury items mula sa isang religious group. Dumalo ng hearing si Kim ngayong araw at sa kasalukuyan ay hinihintay na lamang ang ruling para sa prosecution request ng warrant of arrest. Kapag napatunayang may sala, si Kim ang kauna-unahang First Lady ng South Korea na maaaresto. Nanawagan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ng sanctions laban sa Russia upang tigilan na ng Moscow ang pakikipaglaban sa Kyiv. Narito po ang detalye ng balitang yan mula kay Riza Mangilit. Ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, wala ni isang tunay na hakbang mula sa Russia para sa kapayapaan. Anya walang aksyon ang katunggali upang magsalba ng buhay. Para kay Zelensky, pagpapataw ng sanctions at pame-pressure sa Russia ang kailangan kung nais wakasan ang labanan. Передусім Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах. Якщо Росія не хоче зупиняти війну, значить треба зупиняти її економіку. Inakusahan ni Zelensky ang Russia na walang planong tigilan ang pamamaslang. Sinabi, зараз у Запоріжжі наші рятувальники, медики, поліцейські, всі служби допомагають після удару російських бомб. Авіабомби по місту, по звичайній забудові, по автовокзалу, по одній з клінік. На жаль, є постраждалі, усі отримують допомогу. Сьогодні росіяни по всьому периметру фронту, у прифронтових громадах, у прикордонних містах, наших селах, вони знову продовжили забирати життя. Жодні дедлайни, жодні очікування від них не працюють. Вони не хочуть зупиняти вбивства. Єдине, що вони шукають, це шлях, як вбити Україну. rin ito na maraming sugatan sa Zaporizhia matapos ang isa na namang pag-atake ng Russia. Ang Zaporizhia ay nasa harapan ng gyerang Russia at Ukraine na nagsimula noong Pebrero 2022. Riza Mangilit para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. We cannot accept the territorial issues between Russia and America are discussed or even decided over the heads of Europeans and Ukrainians. Bahagi yan ang pahayag ni German Chancellor Friedrich Merz tungkol sa mangyayaring Alaska Summit sa pagitan ni US President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin sa Biyernes. Ayon sa ilang geopolitical experts, lubhang mahalaga ang pagpupulong ni Trump at Putin dahil tatalakayin rito ang teritorial na issue ng Kyiv. Ilang beses nang sinabi noon ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na hindi siya papayag na isuko ang alinmang teritoryo ng kanyang bansa kay Putin. Pero biglang inanunsyo ng White House na sina Trump at Putin lamang ang magkikita sa pulong. Binigyang diin tuloy ni Chancellor Merz na dapat kasali si Zelensky sa Alaska Summit.
Ich werde noch heute ein weiteres Telefonat mit Präsident Trump führen. Wir bereiten uns intensiv auf europäischer Ebene zusammen mit der amerikanischen Regierung auf dieses Treffen vor. Und wir hoffen und gehen davon aus, dass die Regierung der Ukraine, dass Präsident Zelensky an diesem Treffen beteiligt wird. Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer, über die Köpfe der Ukrainer hinweg über Territorialfragen zwischen Russland und Amerika gesprochen oder gar entschieden wird. Ich gehe davon aus, dass die amerikanische Regierung das genauso sieht. Deswegen gibt es diese enge Abstimmung. Die wird sich auch in den nächsten Tagen fortsetzen. Umaasa rin ang gobyerno ng Germany na tatalakayin ni Trump at Putin ang isang ceasefire para matapos na ang digmaang Russia at Ukraine. Inanunsyo naman ni Australian Prime Minister Anthony Albanese na kikilalanin na ng Australia ang Estado ng Palestine sa darating na sesyon ng United Nations General Assembly sa Setyembre. Today I can confirm that at the 80th session of the United Nations General Assembly in September, Australia will recognise the State of Palestine. Australia will recognise the right of the Palestinian people to a state of their own, predicated on the commitments Australia has received from the Palestinian Authority. We will work with the international community to make this right a reality. Ayon pa kay Albanese, ang desisyon ay ginagawa patapos makuha ng Australia ang mga pangako mula sa Palestinian Authority, kabilang na ang demilitarisasyon, pagdaraos ng halalan at patuloy na pagkilala sa Israel sa rehiyon. Ginawa ang pahayag kasunod ng pag-uusap sa mga lider mula sa UK, France, New Zealand at Japan. Dagdag pa rito, tinayak pa ni Albanese na hindi nito bibigyan ng oportunidad ang Hamas para panghimasukan ang pagpapatakbo sa Palestine. A two-state solution is humanity's best hope to break the cycle of violence in the Middle East and to bring an end to the conflict, suffering and starvation in Gaza. The international community's vision for a just and lasting peace in the Middle East always encompassed two states, living side by side with internationally recognised borders. Ever since the atrocities perpetrated by Hamas on the 7th of October 2023, Australia has stood with the people of Israel and our partners and allies around the world in calling for the release of the hostages. For the sake of their loved ones and all who share in their pain, we repeat that call today. Our government has made it clear that there can be no role for the terrorists of Hamas in any future Palestinian state. This is one of the commitments Australia has sought and received from President Abbas and the Palestinian Authority. The Palestinian Authority has reaffirmed it recognises Israel's right to exist in peace and security. It has committed to demilitarise and to hold general elections. Sinabi ng Palestinian Authority na ang pagkilala ng mga bansa ay patunay ng lumalawak na suporta para sa karapatan ng mga Palestino para magpasya kung ano ang mangyayari sa loob ng kanilang teritoryo. Sa kabilang banda, mariing tinutulan ng Israel ang hakbang at sinabing ito ay pabuya sa mga terorista lalo na at patuloy pa rin ang opensiba nito laban sa Hamas sa Gaza kung saan mahigit 61,000 na katao na ang naiulat na nasawi mula pa noong 2023. Binatikos naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang Australia at mga bansa sa Europa sa kanilang hakbang na tinawag niyang shameful. Sa kasalukuyan po, 147 mula sa 193 members ng UN ang kumikilala sa Estado ng Palestine na may Permanent Observer State status sa organisasyon. Yes, the decisions of the Netanyahu government, firstly the stopping of aid that we've seen, and then the loss of life that we're seeing around those aid distribution points where people queuing for food and water losing their lives it is just completely unacceptable. And we have said that. I spoke with Prime Minister Netanyahu. He again reiterated to me what he has said
publicly as well, which is to be in denial about the consequences that are occurring for innocent people. Sa gitna ng lumulubhang kagutuman sa Gaza, nagpadala kamakailan ng Canada ng tulong para sa mga Palestino. Alamin natin ang mga detalye mula kay Net25 Toronto correspondent Cherry Recolizado. Nagpaabot ng tulong ang Canada sa Gaza sa pamamagitan ng paghahatid ng mahigit 21,600 pounds ng relief supplies sa himpapawid bilang tugon sa lumalalang pangangailangan ng mga Palestino. Inanunsyo ngayong linggo ni Foreign Affairs Minister Anita Anand ang karagdagang pondo na nagkakahalaga ng $30 milyong para sa pangangailangan ng mga Palestino sa Gaza at West Bank. Gumamit ang Canadian Armed Forces ng eroplanong CC-130J Hercules upang magsagawa ng airdrop ng tulong pantao sa Gaza Strip. Ngunit nahaharap pa rin sa matinding hamon ang mga humanitarian organization sa paghahatid ng pagkain at tulong medical dahil sa patuloy na mga restriction ng pamahalaan ng Israel na lumalabag umano sa international humanitarian law. Dahil dito, nananawagan ang Canada para sa ligtas na pagpasok ng mga humanitarian organization kabilang ang pagbubukas ng lahat ng border crossing, agarang pag-aproba ng customs clearance para sa lahat ng tulong pantao papasok ng Gaza at pagbibigay ng pangmatagalang visa para sa mga aid workers. Cherry Recolizado, Toronto, Ontario, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Dumagsang mahigit 100 mga demonstrador sa Washington, D.C. upang kondenahin ang hakbang ni Pangulong Donald Trump na pangunahan ng pulisya. Agad naman na nag-deploy si Trump ng 1,000 National Guards para pauwiin ang mga nagpoprotesta. Narito ang report ni NJ De Guzman. Noong Lunes, sinabi ni Pangulong Donald Trump na ilalagay nito ang Washington Police Department sa ilalim ng kontrol ng federal government. Ipinagutos din ito na mag-deploy ng daan-daang National Guards sa kabisera ng bansa. Ito ay upang labanan ang anyay kumakalat na krimen. Bilang pagtutol, nagsagawa ng mga pagpoprotesta sa downtown Washington kinahaponan ng Lunes. Hawak na mga ito ang mga karatulang nagsasabing hands off DC at DC says freedom, not fascism. Kinundina ng mga tagapagsalita ang desisyon ukol sa paghihigpit sa distrito. Ayon sa mga demonstrador, ang hakbang na ito ay paninikil. I want to be clear, this is not about crime. This is about what Trump is trying to do to D.C. in order to take over D.C. and silence us. This is the story of a ruler who is trying to oppress a people and who's causing real harm to real communities in the process. Nagbabala ang mga ito na ang aksyon ng administrasyon ay banta sa otonomiya ng mga komunidad sa buong bansa. We will not stand here and allow authoritarianism in Washington, D.C. If they can strip the autonomy of the capital city, of a major city like Washington, D.C. in broad daylight, if they can place us under military control without our consent, they will carry this playbook to every community that dares to push back in the United States of America. I need y'all to understand this right now. Dagdag na mga ito, paraan ito ng gobyerno upang magtanim ng dibisyon sa bansa. Installing a fascist America and a fascist takeover of D.C. It is time to unite, not to fight each other the way they want us to do. And it is time to get people into the streets. Ang anunsyong ito ni Trump ay sinasabing pinakabagong aksyon upang targetin ang mga demokratikong mga lungsod gamit ang executive power nito sa mga bagay na dapat ay panlokal. Inaakusahan ang Pangulo ng paglikha ng krisis upang mapalawak ang kapangyarihan. Kamakailan, daan-daang mga opisyal at agents ng dose-dosenang mga ahensya ng gobyerno ang pinakalat sa Washington, D.C. Kabilang ang mga mula sa FBI, ICE, DEA at ATF. NJ De Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Paiigtingin ni US President Donald Trump ang paglaban sa drug cartels.
Ayon kay Trump, maaari silang gumamit ng military forces para tuluyang malabanan ang tinagurian niyang Global Terrorist Organization. Itinuturing po kasi ng US ang Sinaloa Cartel sa Mexico at ilang mga drug cartels kasama na ang Venezuelan criminal group na Earn de Aragua bilang Global Terrorist Organization. Sinabi naman ni US Secretary of State Marco Rubio na kanilang itinuturing ang mga ito bilang armadong teroristang grupo at hindi lamang simpleng drug organization. Inalmahan din ni Mexican President Claudia Sheinbaum ang hakbang na ito ng US kung saan hindi dapat sila pumasok sa kanilang bansa. New York Times, el presidente de Estados Unidos, Donald Trump, acaba de firmar una orden ejecutiva hacia el Pentágono para que la fuerza militar pueda combatir el tráfico de fentanilo, particularmente hacia los cárteles mexicanos. ¿Se han informado algo sobre eso? ¿Tiene usted información? Algo informó que iba a venir una orden así, pero no tiene nada que ver con el territorio mexicano. Tiene que ver con su país. No tiene que ver con nuestro territorio. ¿Sería al interior de Estados Unidos? Al interior de Estados Unidos, exactamente. Susunod, 2 patay, 10 sugatan mula sa sumabog na steel plant sa US. Robotic bee pinalipad sa World Robot Conference. At Gilas, Pilipinas, pasok sa FIBA Asia Cup 2025 quarterfinals. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This Sunday on Cine Throwback. When the engines roll, the real battle begins. 2 men. Because I'm quicker than all of you. 1 track. Fine. Then let's race. Yeah. No second counts. 1 mistake could cost everything. Will they chase glory or crash into their greatest fear? This Sunday, 12 noon, here on Net 25. Let's net together. Sa Net 25. Sa Net 25. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa Net 25. Patay naman po ang isang lalaki sa Ghana matapos magulungan ng bulldozer habang ikakarga nito o habang ikinakarga ito sa isang truck. Sa police report, pumalya ang brake sa naturang heavy machinery sa gitna ng loading process kaya dumiretso ito sa biktima. Kaagad namang tumulong ang ibang mga taong nakasaksi sa insidente. Subalit, nang kanila nang naialis ang bulldozer ay huli na ang lahat at patay na ang lalaki. Dinala naman ang labi ng biktima sa Ejisu Government Hospital Morgue para sa autopsy. Inaalam na ng pulisya kung mayroong naging kapabayaan ang mga sangkot na individual sa trahedya. 2 rin ang patay matapos ang magkakasunod na pagsabog sa isang planta ng bakal malapit sa Pittsburgh, Pennsylvania sa Amerika. Noong Lunes, sinuyod ng emergency crew ang lugar para i-retrieve ang mga biktima. Ayon sa mga opisyal, tapos ang search and rescue mission kaugnay ng insidente. Narito pong report ni Thomas Eyelikeness. This dramatic footage shows the moment the first explosion took place about 11 o'clock Monday morning.
Several smaller blasts followed, shaking the nearby community of Clairton, which is about 30 kilometers south of Pittsburgh. Residents say they heard a loud boom and felt the effects of the blasts. County officials told people to stay away from the scene to allow emergency workers to respond. An undetermined number of people suffered injuries and received treatment at the scene. Paramedics gathered several others with more serious injuries and had them airlifted to hospitals in Pittsburgh. There's no word on their condition. Also, no word yet on a possible cause of the explosion. The company working with local authorities to try to figure out what went wrong. The plant is owned by U.S. Steel, which is now a subsidiary of Japan-based Nippon Steel. The heavily damaged, sprawling plant is the largest coke manufacturing facility in the U.S. Some 1,300 people work there. Coke is produced by heating coal at high temperatures. It's used in blast furnaces as part of the process to make steel. Environmentalists have raised air quality concerns about the plant, which has been the subject of several lawsuits over pollution. They say there should be an independent investigation into Monday's explosion to determine if the plant is fit to keep operating. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Patuloy naman ang pag-upula ng mga bombero sa mga wildfires sa Kanakkale Province sa Turkey. Daan-daang mga residente ng Kanakkale Province ang inilikas bilang pag-iingat sa kumakalat na sunog sa lugar. Sa X, sinabi ni Governor Omerto Raman na kasama sa umaapula sa wildfires ay ang dose-dosena mga eroplano, helicopters at may 700 personel. Naglunsad din ang mga otoridad ng paglikas mula sa mga lugar na maaaring daanan ng sunog, kabilang na ang isang university, military area at residential areas. Sinabihan na rin na ang mga residenteng iwasan ang pagbiyahe upang mapanatiling maluwag ang daan para sa anumang emergency vehicles. Sinarhan ng paliparan ng lungsod ang Dardanelles Strait, gayon din ang bahagi ng isang highway dahil sa makapal na usok na namumuo sa mga bulubundukin. Ayon sa Turkey Meteorological Service, umabot na sa 33 degrees Celsius ang temperatura sa rehiyon. Nasa 66 kilometers per hour naman ang hangin lalong nagpapalala sa apoy. Ayon naman sa tanggapan ng gobernador, may 50 katao na ang naapektuhan ng usok at kinakailangang gamutin sa mga ospital. Sa ibang balita, pasyalin natin na ang Papua New Guinea kung saan isang memorial ng founding father ng bansa ang ginanap sa kabisera. Isinagawa ang paglalahad sa ika-41 nitong anibersaryo ng Parliament House. Mula sa Port Moresby, Papua New Guinea, narito ang report ni Net25 correspondent Eko Hortaleza Quinola. Pinagdiwang kamakailan ang isang historic milestone sa Papua New Guinea. Nasaksihan ng mga mamamayan ang paglalahad ng memorial statue ng founding father ng bansa, si Somare ang kauna-unahang Prime Minister ng Papua New Guinea. Siya rin ang namuno upang makamit ng mga mamamayan nito ang kanilang kasarinlan mula sa bansang Australia. Binigyan karangalan ang pioneer legislators at officials. Ayon kay Parliament Speaker Joe Bomat, ang Parliament House ay may mahalagang papel sa buhay ng Papua New Guineans. Let us recognize Parliament's crucial role as a guardian of democracy. The architecture of this building reflects the strength of our traditions and the spirit of our people. Each carving, each design speaks of the 1,000 tribes that now work together as one nation. Dinaluhan ng mga matataas na opisyales ng bansa ang unveiling ceremony ng statue ni Grand Chief Michael Thomas Somare. This statue serves as a reflection that to lead in this country means to serve. Nagtalumpati si Prime Minister James Marape at binigyang diin ang legacy ni Somare at ang kahalagahan ng kanyang estatwa sa Parliament House. What we unveil today is not a mere sculpture. A reminder etched in the bronze of the timelessness. One man can drive vision and service and change the course of history. Ang mga mamamayan ng Papua New Guinea ay naghahanda na para sa susunod na buwan upang ipagdiwang ang 50th Independence Day ng bansa. Mula sa Port Moresby, Papua New Guinea, Eko Hortaleza Quinola para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Sasaluhin naman ng NVIDIA at AMD ang 15% ng export sales ng artificial intelligence chips ito papuntang China. Kapalit nito, makakakuha ang nasabing tech giants ng export licenses para maibenta ang H20 and MI308 chips. Subalit babala ng ilang exports officials, delikado ang kasunduang ito dahil parang ipinagpapalit umano ng Trump administration ang seguridad ng bansa para sa kita ng US Treasury. May isang opisyal din ang nagsabi na tila panunuhol o isang uri na blackmail ang pagbabayad ng export sales kapalit ng lisensyang makapagbenta sa China. Hindi naman nagbigay ng anumang pahayag ang NVIDIA at AMD ukol sa mga nasabing komento. Nakuha ng Paramount Skydance Corporation ang eksklusibong US media rights para sa Ultimate Fighting Championship o UFC sa isang 7-year contract na nagkakahalaga ng mahigit sa $7 billion na magsisimula sa taong 2026. Sa ilalim ng kasunduan, ibabase ang buong US broadcasting ng UFC sa Paramount Plus na magpapalabas naman ang lahat ng 13 UFC events at 30 fight nights kada taon. Ipalalabas din ang mga laban sa CBS Broadcasting Incorporated upang palawakin pa ang kanilang audience reach. Malaking pagbabago ito mula sa tradisyonal na pay-per-view ng UFC na mapapanood ang mga laban ng walang additional fees sa subscription ng Paramount Plus. Sinabi rin ni Paramount CEO David Ellison na ang UFC ay isang global sports powerhouse kung saan hindi lamang ito isang sports rights deal kundi isang paraan sa pagpapataas ng bilang ng mga subscribers sa kanilang streaming platform. Magiging susi rin anya ito sa panghihikayat at pagpapanatili ng mga manonood lalo na sa patuloy na paglaganap ng cord cutting o paglipat mula sa tradisyonal na cable o satellite viewing patungong internet streaming. Secured a $5 billion 10-year global deal. Itinampok ng Chinese tech firm na Festo ang kanilang pinakabagong karagdagan sa kanilang bionic flying family sa 2025 World Robot Conference sa Beijing, ang Robotic Bee. Ayon po sa Festo, ito na ang pinakamaliit sa kanilang naimbento na flying robots. Anila, may laki itong naabot sa 22 centimeters, timbang na 34 grams at wingspan na 24 centimeters. Dagdag pa ng Chinese tech firm, kanilang na-develop ang kanilang latest product sa tulong ng 3D printing technology. Higit pa rito, mayroon din itong flapping mechanism, communication modules at iba pa para matagumpay na maisagawa ang robot o ng robot ang kanilang tinatawag na fully autonomous collective flight operations. Maaari namang makontrol ang Bionic Bee sa pamamagitan ng remote control. 这是我们仿生蜜蜂在中国的首秀。那么这只蜜蜂呢，重约34克，长22厘米，翼展24厘米，目前是仿生学习网络中最小巧的飞行器。那么这个仿生蜜蜂的一个振翅频率呢是15到20赫兹，飞行的时候它的翅膀会有180度的来回拍打。它其实是我们目前为止最小型，然后最轻的一个飞行器，然后也是实现了完全的一个自主飞行的。那么它们也是模仿了蜜蜂在自然界当中的这么一个习性，可以实现一个集群的一个飞行。那这些都会依靠一些UWB 的一些定位技术来帮助实现。同时，我们的蜜蜂是由3D 打印的技术来打印出来的一些材料，然后用手工去组装而成的。所以它里面的一个小型化的一个轻量化的这样一个概念，以及它的这个定位技术，在未来的一个工业生产制造当中也是会有一定的一个应用的，尤其是它的这种轻量化的这样一个理念，都是会有一些应用的一些机会。 Kumakalat ngayon sa internet ang viral video ng babaeng trainer na inatake umano ng orca o killer whale na isang dolphin-like mammal. Marami ang nagimbal at nalungkot sa viral video, subalit isa pala itong AI-generated video. Pinakilala sa nasabing video si Jessica Radcliffe na isang orca trainer nang inatake ng kanyang alaga habang nasa aquarium. Nabalot ng takot at pag-aalala mga netizens sa posibleng lagay ng trainer matapos ang insidente, ngunit walang mahanap na update patungkol dito. Ayon sa mga analysts, peke at gawa lamang ng artificial intelligence ang nasabing video. Natuklasan ang gumamit ito ng mga totoong videos ng mga trainers upang mapaniwala na totoo ang pag-atake.
Wala ring mga official records ng kahit sinong trainer na may pangalang Jessica Radcliffe. Bagaman peke ang nasabing video ng insidente, mayroon pong records ng orca whale na nakapatay ng mga tao. Halimbawa na rito ay ang orca whale na si Tilikum na nakapatay ng 3 tao bago ito mamatay dahil sa bacterial pneumonia taong 2017. Na-feature din ito sa isang documentary na pinamagatang Blackfish. Ensayo na si Pinay tennis star Alex Agila bilang paghahanda sa pagsabak nito sa US Open. Sa kanyang social media account ay makikita ang ilang kuha habang ito ay nagsasanay sa hard courts ng Rafa Nadal Academy sa Mallorca, Spain. Magugunitang umatras na ito sa paglahok sa Cincinnati tournament nitong linggo dahil sa shoulder injury. Noong July 28 ay nabigo po si Agila kay Marketa Vontrusova ng Czech Republic sa Canada Open. Dahil dito ay bumaba rin ang ranking niya sa Women's Tennis Association na mula sa ranked 65 ay naging ranked 68 na. Pasok sa quarterfinals ang pambansang koponan ng Gilas, Pilipinas matapos ang matagumpay na overtime showdown laban sa Saudi Arabia sa FIBA Asia Cup 2025. Si Kyle Lara magbabalita para sa overtime. The switching man here. Expected double down here. Ramos is no double. Turn around, Brownlee. Muling nagwagi ang Gilas Pilipinas sa kanilang 4th and final showdown kontra Saudi Arabia na nagpasok sa pambansang koponan sa quarterfinals ng FIBA Asia Cup 2025. Pinakita ng Gilas ang isang solidong teamwork at ang kanilang tatak never say die. Mula sa power spark ni Kevin Kiambao, mabangis na laro ni AJ Edu at pagdomina sa court ni Justin Brownlee. Tinapos ng Gilas ang laban na may final score na 95-88. Mula pa lamang sa hindi pag-atras ng Gilas sa huling segundo ng 4th quarter at nagpasok ng isang game-tying 3-point dagger para sa overtime, hindi na nagpahuli ang koponan upang maklinch ang kanilang spot sa torneo. We've also got Ramos. Brownlee gets it up. He makes it! He makes it! Nagpasiklab rin si Kabayan 32 Justin Brownlee mula sa kanyang overtime clutch performance hanggang sa kanyang makamandag na 29 points, 5 assists at 4 rebounds. Isang Brownlee classic all-around performance. Sinabayan rin ito nila Scottie Thompson na may 4 points at 10 rebounds at ni AJ Edu na may 9 points at 7 rebounds para sa koponan. Nakaangat ang Gilas sa record na 2 wins, 2 losses at uumpisahan ang kanilang quarterfinals journey sa muling paghaharap sa koponan ng Australia matapos ng infamous na 2018 basketball. Nakatakda ang kanilang paghaharap sa defending powerhouse champions bukas sa Jeddah, alas 7 ng gabi. Kyle Lara para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At inanunsyo na ng American pop star ni si Taylor Swift ang kanyang ika-12 album na pinamagatang The Life of a Showgirl. Sa kanyang official website, naglabas ang countdown ng 14-time Grammy Award winner kung saan natapos ito eksaktong 12:12 na madaling araw at nagsilbing hudyat naman ng official reveal ng kanyang bagong album. Kasabay din ito ipinost sa opisyal na Instagram and TikTok account ng Taylor Nation and New Heights Show ang teaser video ng pag-guest ni Taylor Swift sa podcast ng kanyang boyfriend na si Travis Kelce kasama ang kapatid nito na si Jason. Sa nasabing video, dito niya ibinunyag ang pamagat ng album na The Life of a Showgirl. I wanted to show you something. Okay, what do we got? We got A briefcase. Yep. Mint green with TS Yep. on it. Yep. What's in it? This is my brand new album, The Life of a Showgirl. Ayon sa pre-order page ng kanyang website, magkakaroon ng special limited vinyl edition na ang album na ipapadala bago sumapit ang October 13. Matatandaang noong May 30, 2025 ay matagumpay na nabawi ni Taylor Swift ang full rights sa kanyang master recordings para sa kanyang unang 6 na album matapos ang mahabang panahon ng pakikipaglaban para rito.
Nagkasamang muli sa entablado ang dating on-screen partners na sina Demi Lovato at Joe Jonas sa opening ng Jonas 20, Greetings from Your Hometown Tour sa MetLife Stadium, New Jersey. Sinimula ni Joe Jonas ang performance sa pagkanta niya ng Gotta Find You mula sa pelikulang Camp Rock at sinundan ito ng sorpresa nang ipakilala niya si Demi Lovato na naghatid ng nostalgia sa kanilang mga fans sa isinagawa nilang duet performance. Nagkasama ang dalawang aktor sa Disney film na Camp Rock noong 2008. Makalipas lamang ng 2 taon, nagkaroon ito ng sequel na pinamagatang Camp Rock 2: The Final Jam. Hanggang ngayon ay nanatili pa rin ang kanilang magandang samahan at pagsuporta sa isa't isa kahit na ito ang unang beses na muling nagtanghal ang kanilang tambalan ng Camp Rock songs pagkatapos ng sequel nito noong taong 2010. At sa iba pa mga balita, isa ng local celebrity at tourist attraction sa Texcoco ang isang aso na kilala bilang El Perro Gordo de Texcoco. At alam nyo ba na ang super lusog at super cute na asong ito ay may 5-star review sa Google Maps. Naku, ikilalanin nga po natin ang nakakaaliw na mascot na ito mula kay Thomas I. Likeness. It's a dog's life. Actually, a pretty doggone good life for La Gorda. Here she is, napping on a sidewalk in the central Mexican city of Texcoco. Just another stray dog? Not La Gorda. She's become a local celebrity and a hit with tourists. La Gorda, her name translates as the Fat One, shows up in Google searches. Just type in El Perro Gordo de Texcoco. That translates to the fat dog of Texcoco in English. Shoe store worker Sylvia Quintana says normally strays around the city are well fed and taken care of. Normalmente los perros que andan por aquí en Texcoco están But she says La Gorda is very, very well fed, hence the name. Here she is waddling across the street. Quintana says people look out for this chubby canine. In the cold season, they dress her up at night, put sweaters and little clothes on her, which catches people's attention. A very sweet dog is how Quintana describes her. Locals say more than 600 people have given La Gorda high ratings on Google. They share photos and experiences of visiting, bringing food, and feeling uplifted by the pudgy pooch. For now, La Gorda is enjoying the dog days of summer, snoozing on a city street, enjoying the affections of passers-by. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Bilang pagdiriwang ng pambansang linggo ng mga magsasaka sa Estados Unidos, nagtipon-tipon ang mga magsasaka at ranchero sa Washington, D.C. upang ibida ang kani-kanilang mga produkto. Gayon din ang maghatid ng kaalaman kaugnay sa kalagayan ng agrikultura sa U.S. Mula mismo sa National Mall, narito si Net 25 correspondent Rolando Gonzalez para sa balitang yan. The Great American Farmers Market. Here we go. 1, 2, 3. Here in the nation's capital for National Farmers Week, farmers, ranchers, and producers get to showcase homegrown agriculture and recognize growers of the United States. In commemoration of America's 250th anniversary, the event offered food, live music, and open avenues for farmers to engage in more farm-to-table connections with consumers. There's a very big disconnect with people with where their food comes from. Somebody had to go and pick it, harvest it, grow it, labor over it is important. While much of America depends on retail or wholesale for food, farm-to-table in its simplest form is exactly as it's stated, directly from the farm to the consumer. Most people don't even realize they can, buy beef direct from a rancher. They think it's got to go through the process of the wholesalers and the retailers and the grocery stores and just educating people to find out that you can get with a rancher and stay there and they'll take care of you. Bringing agriculture and bringing locally raised foods to the producer or to the consumer is super important because the closer that
that we can get back to the farm to table, either if it's beef or vegetables, the better that we'll be. The U.S. Agriculture Department encourages everyone to take advantage of over 8,600 local farmers markets in communities across the country. It's vital. We need this. I mean, we are losing farmers. The average age of a farmer, I think, right now in America is 62 years old. I think it's important for people to realize that farmers, need that support. Farmers markets have changed a lot, and usually farmers would come to cities in order to sell their products, but those farmers markets are more food court oriented. There's a lot, the dollar gets divided, and there's not as many farmers as they used to be, and so we really got to get their products to the eater directly. A celebration of agriculture for the passionate farmers who dedicate their lives feeding America. Rolando Gonzalez, National Mall, Washington, D.C. for mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At narito po kami para maghatid ng balita sa mga dako ng mundo. Magandang gabi, ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. This program is supported